po si Mark Lopez and my program is Pugad Vloggers, aired every Monday to Friday from 7 to 8 p.m. sa Radyo Bandido TV simulcast on DZRJ 8:10 a.m. sa Sky Cable Channel 224 TV Plus boxes and on free-to-air TV. Also sa facebook.com DZRJ 8:10 a.m. and our official YouTube channel. Pugad Vloggers, ang kurap titirisin, sa loob sa bayan wawalisin, walang sasantuhin, ang saya-saya nakakabaliw, kasama natin ang tropa. Pugad Vloggers, Pugad Vloggers. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon ay ika-16 ng Nobyembre 2022. Ngayon ay Wednesday. Huwag po kayo mabibigla, malilito. Wednesday po ngayon, hindi po ngayon Tuesday dahil kahapon po I had to do something really important. So I was absent. No? So, inaantabayanan po natin dahil si Attorney Tom Berenguer ay sasali sa ating usapan ngayong gabing ito. Kumusta po kayong lahat? Nakatanggap na po ba kayo ng inyong 13th month pay? Nakatanggap na po ba kayo ng bonus? Yan. So, yan ang inaasahan ng marami sa atin, no? Dahil itong mga araw na ito ay umpisa na nagbibigayan ng 13th month pay at bonus. At ang sabi, no, ang ating alam, ang 13th month pay ay ibinibigay na tax-free. So wala pong kaltas yan. Kung ano yung inyong sweldo, yun po ang ibibigay sa inyong 13th month pay, provided na hindi po siya lalagpas sa certain threshold. I think it's about 80,000, no? Pagka lumagpas sa 80,000 or something, pagka umabot ng 90, meron ng tax. Pero pagka mas mababa dyan, ay wala pong withholding tax. Yan. So magandang balita po yan. So yung mga nagbabalak na bumili ng bagong refrigerator, bagong papalitan ng kanilang mga television sets o sa mga bata, no, ilalaan pagbili ng bagong laptop ng mga anak kasi para gagamitin sa school. Ayan po, ayan na ang 13th month pay at bonus. Huwag rin pong kalilimutan na magbayad ng utang dahil po yung ating inutang ay inaasahan din ng ating mga inutangan na kanilang magagamit, no? So alalahanin po muna natin yung ating mga obligasyon bago po tayo magpa-rebound, no? Yung mga luho, isatabi muna natin, no? Yung mga luho at unahin natin ang ating mga obligasyon. Yan. At ilang araw na lang ba bago magpasko? It's 39 days before Christmas. So, sobra lang ng konti sa isang buwan. Isang buwan at kalahati, no? Bago magpasko. So, ang ating nakagawian pagka nagpapasko, no? Marami tayong mga binibiling regalo, bibiling bagong damit, maghahanda ng marami, araw-araw, may party, may inuman, no? Alalahanin po ninyo na there is a global recession going on at talagang runaway ang inflation. Although dito sa atin hindi pa masyadong nararamdaman, although marami nang nagrereklamo tungkol sa pagtaas ng mga bilihin, no? Marami nagrereklamo diyan sa pagtaas ng presyo ng sibuyas, no? But alalahanin natin, kaya bago tayo gumastos, ay tayo muna ay magtipid. No? Isang magandang paalala ay bago tayo gumastos ay isang tabi muna, no? Para sa mga dapat na obligasyon, para sa mga regular na mga bills, para sa
savings at yung sobra, you can dispose of that sobra as you wish. Yan ang ating dapat sundin, no, para may naiipon at sa pangangailangan sa mga araw or ng pangangailangan ay mayroon tayong madudukot. Sabi ni Asek Goddess sa Libiran, no? Tayo ay mag-ipon. Yan, manage our budget very well. So 39 days before Christmas, hindi naman po kailangan na bongga lagi ang ating Christmas celebration, no? Remember that Christmas is a time for the family to get together, no? Kung may mga member tayo ng pamilya na malayo, usually yan yung mga araw na dumadating sila mula abroad, no? At yung mga nasa probinsya naman ay pwede tayong dalawin o tayo ang dumalaw sa kanila. So Christmas is all about family. Secondary na lang po yung ating to make our loved ones happy. Bibilhan natin ng mga gifts that can please them, no? Pero hindi naman po laging kailangan na mamahalin yung mga regalo, no? At sabi nga nila, it's the thought that counts. So something that comes from our heart, no matter how small or how inexpensive they are, if it comes with our best intentions, no? I'm sure that those gifts, those humble gifts will be appreciated. Yan. So, huwag din kalilimutan ang ating mga inaanak, although ang purpose, no, ang role ng mga ninong at ninang ay hindi lamang po, no, hindi lamang para magbigay ng regalo or aginaldo sa Pasko o pwede rin sa kanilang mga birthdays, no? Hindi po yan ang main role ng mga ninong at ninang. Ang main role po ng mga ninong at ninang ay para gabayan, to guide yung kanilang mga inaanak as they grow, no? Para magkaroon ng matibay na character and for the believer, spiritual foundation, no? Yan po ang role ng mga ninong at ninang, no? Secondary na lang po yung pagbibigay ng mga regalo, mga aginaldo. So, kahit po yung mga inaanak, no? Kahit walang ibibigay sa inyo, ang inyong mga ninong at ninang, dalawin rin nyo at batiin nyo sila and wish them well. At ganoon din naman, vice versa, yung mga ninong at ninang ay tawagan or batiin ang inyong mga inaanak, no? Kahit na sabihin nyo, i-explain nyo na hindi posible na malaki ang inyong maibibigay, but you wish them and you pray for them all the best, then that's fulfillment of your roles as godmothers and godfathers. Yan. So, okay, 39 days before Christmas at doon sa mga may ninong, ninang, kamag-anak na nasa abroad, magandang balita o hindi kagandahang balita. You can look at this two ways. Okay? Ang Philippine peso is 57 and 27 centavos, 57 pesos and 27 centavos to the dollar. Medyo bumaba po, no? Last 2 weeks ago, it was 58. Ngayon is 57. Masamang balita ba to? Not entirely, not really, because you see, if there are less pesos to the dollar, it means that our peso is getting stronger. Okay? So, what does that mean? It means that our economy is getting better. At sinabi na nga ni Ginoong Joey Salceda na we have posted growth rate, no? Mataas for, I think, if I'm not mistaken, no? For 4% growth rate, any growth rate, a positive growth rate is good, no? So, yun po. 57, 27 to the dollar. Yung mga may business na nag-i-import,
no? Yung bibili mula sa labas, papunta dito, maganda po yan, no? Because the peso can buy more. At yun namang mga nagre-remit, no? Meron din po magandang balita, ang remittance, no? Dollar remittance papunta sa ating bansa ay tumaas din, no? Tumaas din. So, yung mga nagre-remit dito ng dollar, maganda pa rin yung 57.27 kasi it used to be lower, no? Lower. So, that's all good, no? So, yan po ang ating mga unang balita. Ako'y babati sa mga nanonood sa atin ngayong gabi at excited ako, may nakita akong pangalan ng aking kaibigan. So, Julio M. Trenta, magandang gabi sa iyo. Priscilla Kojima, konbanwa from our senior citizen, our favorite senior citizen from Japan. Si Roy Pakana, magandang gabi sa iyo. Uy, ayaw gumalaw. Yan. Si Ginoong Leslie Bocobo. Si Ginoong Leslie Bocobo na taga-vegan. Okay. Magandang gabi sa lahat ng, ano ba tatawag sa inyo? Veganyo? Or vegans? Magandang gabi sa inyo lahat. Ako bigla ko naalala yung mga empanada at longganisang vegan. Okay. But most of all, magandang gabi sa iyo, Leslie. Namimiss ko na yung ating mga not so late nights, no, Leslie. Sana ay magparamdam ka para yung mga naghahanap ng ating mga late night recordings ay mapagbigyan naman natin. Alright. So, Roxanne Costo, good evening sa iyo. Argus Troy, magandang Miyerkules ng gabi and all kabugad watching from Jeddah, Saudi Arabia. Magandang gabi sa lahat ng ating mga kababayan diyan sa Jeddah, Saudi Arabia. Mabuhay Arabia, no? Arabia. Mabuhay po kayong lahat. Okay, Sepi Sabala, magandang gabi. Jack Jordan. Hi po, hello po, good day po. Mabuhay po kayo, mabuhay po. We get it, Jack Jordan. Masama po sa amin. Wala kaming work po. 60 years old na po ako. 39 days to go po. Kaya po, ninang at ninong po, ma'am, sir, boss, madam po, thanks po, ninang. Nagpaparamdam si Jack Jordan. So, sino mga kaibigan ni Jack Jordan na nakikinig, magparamdam daw po kayo sa kanya. Yan. So, nakalimutan kong sabihin na sa mga nanonood, kami po ay mapakikinggan din sa radyo, sa DZRJ 810 on your AM radio dial. Meron din po kami sa YouTube at sa Radio Garden. Kung sa television naman po ay mapapanood kami sa kami sa channel ano ba to? 224. Senior moment do. 224 sa Sky Cable. Yan. Okay? So, yung po mga kaibigan natin na team replay, magandang gabi rin po sa inyo. So, later on, manunod sila at binabati namin kayo. Kung kayo po ay nanonood rin, ay paki-like lang po ang aming programa ngayong gabi at i-share nyo po sa inyong mga walls. Marami pong salamat. Yan. At ito po ay aming pangatlong Pasko na. No, magiging pangatlong Pasko na po with you, and we would like to thank everyone for staying with us through all these 3 years. At sana ay lumawig at tumaba pa ang aming panahon dito sa radyo with all your support. Yan. So, okay. So, ano pa ba ang ating mga ibang balita? No? So, in-announce po na ang pang-8 billion na baby ay pinanganak. Hindi naman po eksaktong nagbibilang sila, no? Pero ito po ay symbolic dahil ang WHO po ay pinredict, no? Tinalaga, ganun ba yon, na sa araw na ito, November 15 ay ang
world population ay aabot ng 8 billion, no? 8 billion, siyam na zero yan, no? 8 billion. So, ang symbolic na pang 8 billion, 8 billion na baby ay pinanganak sa Fabella Hospital. Alam niyo po, yung Fabella Hospital ay talagang araw-araw ay napakaraming mga babies, no, dito galing dito sa Metro Manila na pinanganganak, no, specifically sa Maynila, pinapanganak sa Fabella Hospital, no. Nung araw pagka pinanganganak po at kulang sa espasyo, dalawang nanay sa isang bed ang nag-share, no? Buti na nga lang at hindi nagkakapalit yung mga babies nila sa dami ng nandyan sa Fabella Hospital. At during the last dispensation ay na-refurbish po ang Fabella. Lumaki po ang Fabella to serve more people, no? And it's courtesy of the national government. Ayan. So, pang 8 billion na baby, pinanganak kahapon. At ano ba ang significance nito? So, ibig sabihin, 8 billion na tayo dito sa planetang to. Palaki ng palaki ang ating populasyon, pero hindi lumalaki ang planeta. Hindi po ba, no? Hindi lumalaki ang land. No? Ganun pa rin ang size. So, may mga areas po talaga na napakaraming tao compared to the land area. At higit sa lahat, no, napakaraming tao compared to the resources. No? So makikita natin, resources, ano yung mga resources na yan? Resources sa food, resources sa water, no? Resources as to the source of energy, of fuel. No? So, well, in nature, hindi po talaga pantay-pantay. No? So may mga lugar sa ating planeta na kokonti ang tao, maraming resources. Meron namang mga lugar na maliit lang yung area, napakarami. Katulad ng Bangladesh, no? Maliit yung area pero napakaraming tao. Well, may tuturing din natin na ang Pilipinas, no, hindi kalakihan pero marami ring tao. So, yan po, no? At higit sa lahat, yun nga, nasabi ko, yung resources. Yung resources ng gobyerno para makasuporta ng kanyang mga services, makapagbigay ng services, yung resources ng food, no? Kaya may mga lugar po na kukunti ang pagkain, nagkakaroon ng mga famine, no? Taggutom, katulad na lang ng mga maraming lugar sa Africa, no? Hindi kasi maganda ang klima sa Africa, kukunti ang natatanim dyan dahil kakulangan ng tubig. No? Alam naman natin na kailangan ng tubig for produce to grow. No? So nagkakaroon po ng mga famine, no? At taggutom. Kaya makikita natin yung mga bata sa Africa, pinapakita nila lagi, no, ng mga malnourished. Meron din naman po na areas in the world na masagana. No? Masagana, yung mga first world countries, no? Masagana sila, industrialized sila, pero dito po, no, sinasabi na unequal yung consumption, napaka-unequal ng consumption. Marami po silang nako-consume na products, na resources. So, yung pong kanilang industrialization, marami po silang fuel na nagagamit, no? Marami pong emission ng carbon dioxide dahil po sa mga pabrika, no? At yung tinatawag na carbon footprint, marami silang consumer goods na co-consume, no? Pagkain, mga plastic, mga ganyan, ano? Sa mga diapers, yung mga disposable, sa mga industrialized countries, no, mga wealthy countries, marami pong disposable. So ang trash po nila ay enormous po ang trash nila, at yan po yung tinatawag na carbon footprint, no? So, yun po.
contributor po ang mga industrialized countries, no, malalaking countries, wealthy countries sa carbon emission dahil po sa kanilang way of life. Yan. So, isa po yan sa mga nagiging problema. Mga ibang countries, they do not want to give up their way of life. So, nahirapan po talaga na mag-curb ng carbon emission. So, carbon dioxide emission. So, that adds to the global warming. Kung paano po yan masosolve, no? I think it will take a lot of cooperation and understanding among countries. At isa pa, no, ay ang development of new sources of energy katulad ng nuclear energy. Naku, very controversial po yung paggamit ng enerhiya na nuclear dahil unang-una yan po isang possible source of radioactive materials na po pwedeng gamitin sa weapons, no, nuclear weapons. At isa pa ay yung naaalala ng maraming tao, mga sakuna na related sa mga aksidente, no, sakuna na related sa aksidente, sakuna na related sa mga nuclear power plants, no, yung mga meltdown, yan, naalala no, yung Chernobyl, tapos sa Fukushima, no, so yung mga radioactive materials that are released from these nuclear power plants that go into the environment, especially the water system, can contaminate, no, our aquatic resources, mga fish nagiging contaminated ng radioactivity, no, yung land, no, nagiging contaminated. So we should be worry about that, but at the same time, no, that the use of nuclear power is really very promising because it takes us away from our dependence on coal-powered plants, no, and oil-based, petroleum-based resources. No? Alam naman natin na malaki ang politika na nangyayari, no, sa distribution ng petrolyo, no, at yan ay ginagawang leverage ng ibang mga bansa sa kanilang political relations sa ibang countries, no? So yan po, no. But going back to the increase in our population, no, ano ba ang trend sa ating populasyon? Sa mga ibang countries katulad ng Japan, no, na ang population growth ay hindi naman negative kundi napakababa, no. Yung mga Hapones ay hindi masyadong nagre-reproduce, no. So kokonti ang mga bata sa Hapon, sa Japan, no. So yung kanilang population is an aging population. Mas dumadami ang ratio ng mga elderly sa kanilang populasyon. At tinataya na if this low reproduction rate keeps on, no, Japan will in the future have old citizens only, and they are concerned about who will take care of the elderly in Japan. So ngayon ay ini-encourage sila na magkaanak, no, sa Japan. So oo nga naman dahil sino ang mga magtatrabaho, no, sa kanilang mga factories. So they will have to entice foreigners to work in their companies because there will be a time that, you know, Japan is an elderly nation at wala nang, you know, yung age group ay hindi na working. So isa yan na concern for countries like Japan na mababa ang reproduction rate. Dito naman sa Pilipinas, ang ating population growth ay mataas pa rin, no? Mataas pa rin, and we observe that younger people
are having children. Younger people are having children, and well, I think that it is not good for us. No, it is not good for us, having children, because parents should be uh, mature, mature to guide their offspring. At if children are having children, ano ang kanilang magagawa para magabayan ang kanilang mga anak when they are children themselves? No? So I think that contributory sa mga mas maagang pagbubuntis, maagang pagkakaroon ng mga anak, ng mga kabataan ngayon, is the absence of parents, no? Yung mga parents na nasa abroad, nagtatrabaho, yan, no? Hindi na gagabayan na alagaan ang kanilang mga anak. The children have a lot of money from the remittances, so they are free to go out and have fun with friends. At yan na nga nangyayari, no? Alam mo naman na ang mga bata ay very emotional and mapusok, no? And mga raging ang kanilang mga hormones. So yung mga relationships na mga ganyan, talagang, kung sasabihin natin, mga hot, no? So if they are not guided by adults, then these things can happen. No? So, unfortunately, these children in school do not get enough education with regards to, sabihin na natin, sex education. No? Until now, no, that sex education is seen as tabu, no? At lalo na sa mga private schools run by the religious, no? Hindi masyadong open with regards to sex education. So, isa yan sa mga problema, no? Sex education among the young is hindi masyadong natututukan. And they have to learn, unfortunately, no? They have to learn from experience. They have to learn from their peers. And they are often misguided. Kaya nangyayari, no? Yung mga teenage pregnancies. Yan. Isa pa, no? Hindi lang naman sa mga bata ang problema, yung young or teenage pregnancies, no? Kundi may problema din tayo among the older bracket of our population with regards to birth control. Dahil may resistance din. Again, the Catholic Church has a resistance against birth control. No? Pinopromote lang ng Catholic Church as a form of birth control is the natural birth control, which is abstinence or the rhythm method. And we all know that among the birth control means or methods, yung rhythm method ang pinakamataas ang failure rate. Yan. Dati, no, nadinig natin sa Maynila, no, na mayroong mayor na talagang ni-restrict or sinikil talaga yung funding, no, and availability of oral contraceptive pills sa mga mamamayan doon dahil siya ay is a staunch Catholic believer, no? So the availability of birth control pills to the constituents are almost or nil or almost none, no? So isa pa yan, no? Kailangan ang mga pinuno ng ating mga syudad, no, or mga towns, no, or even
provinces and the whole country should set aside their religious beliefs, no? Para magkaroon ng ano ba to? Magkaroon ng contraceptive devices available for everyone, no? So it's going to be a choice for the people, no? So let the people choose. Kung gusto nilang gumamit ng certain birth control, let them have a choice. Hindi yung walang choice, no? Because the mayors or the governors belief is against such, no? So leave the choice to the citizens, no? Dapat ang public policies should not be guided by the leaders' religious beliefs, no? Dahil hindi tayo lahat Katoliko, hindi lahat tayo Protestante, hindi tayo lahat Muslim, no? Make choices available for the people. Yan. So, ano pa ang ating pag-uusapan? Okay, tingnan nga natin kung sino pa ang nag-join sa atin. Petrona Nona Parungaw. She's listening from Novaliches. Magandang gabi sa iyo, Petrona Nona Parungaw. Sabi ni Jack Jordan, ingatan nawa. Salamat po sa Diyos. Okay, so siya ay nagsabi ng namaste. Nonoy Murillo, magandang gabi sa iyo. Nonoy Murillo. Iko Cayetano, natural pero nawala. Ilan ang success rate? Yun na nga ang sabi ko, Iko Cayetano, no? Natural, which means that abstinence, withdrawal method, and rhythm method have very poor performance, kung sabihin na natin, no? Or very low success rate, or very high failure rate. Yun na lang, sabihin natin. Very high failure rate. Kaya, ayun, no? Hindi siya ideal na gamitin as a means of birth control dahil mataas ang failure rate. Isa pa na nakahahadlang sa paggamit ng contraception ng ating mga kababayan ay yung mga maling paniniwala, no? Isang paniniwala ay sa mga lalaki, no, pagka nagka-vasectomy, hindi ka na tunay na lalaki, no? Hindi po totoo 'yon. Dahil, okay, in a scientific point of view, ang vasectomy po ay isang procedure na hinahadlangan lang ang paglabas ng similya. Ngunit yung mga ibang parte ng inyong aparato that will make you perform your conjugal duties ay nandun pa rin po, no? Wala pong hadlang dahil po meron pa rin po kayong mga hormones that are produced in your reproductive organ, no? At yung pong responsible for, sabihin na natin, this is clinical, responsible for erection is still there, no? The parasympathetic nerves that are responsible for erection are still there. The blood vessels are still there. So, vasectomy, which is cutting off or blocking the tube that releases sperm, will not affect the virility of a man. Isa po yan, no? Now, with regards to, ano ba to? With women, no? Where you ligate, tubal ligation of the fallopian tubes of women, sabi nila, bawal ka nang magtrabaho ng mabigat o kaya bawal ka nang magbuhat ng mabigat, no? Hindi po totoo 'yon, no? Kasi ano bang kinalaman ng iyong strength
sa pag-ligate ng iyong fallopian tubes. Wala pong kinalaman yon. Maaari, no, nung pagkatapos na ikaw ay niligate, sinabihan ka na huwag kang magbuhat, pero there's a period of healing at after several months, healed na po, fully well, yung mga tubes yan, at saka yung kung saan man nagbutas, no, para maklip ang fallopian tube. So, hindi po totoo na pagka natalian, no, or nagkaroon ng tubal ligation, hindi na pwedeng magtrabaho or magbuhat, no? So, yun, ilan lang yan sa mga maling paniniwala na nakakahadlang sa ating paggamit ng some means of contraception. Okay. So, alright. Sabi ni Cyrene Pablo, good evening sa'yo. Crespo Carlex, good evening. Sabi ni Iko Cayetano, meron daw maling paniniwala na pagka first time, hindi mabubuntis ang babae. Naku po, it is a very dangerous belief, no? Because hindi po mababa ang batting average kung ito ay first time. Pare-pareho po yan pag nagkataon na nag-ovulate at kahit na first time, second time, 10th time, you will in all probability will get pregnant, no? So, mali po yan, hindi totoo po yan. Okay, sabi ni Priscilla Kojima, tama po kayo, dito sa Japan, mas marami po yata ang foreigners kaysa citizen. Okay, karamihan sa mag-asawa ayaw ng maraming anak at yung iba ayaw talaga magkaanak. Mahal kasi halos lahat dito, lalo na ang edukasyon. Kaya maraming kabataan hindi nakakatapos ng kolehiyo. Okay, the standard of living kasi in Japan is high, so it's really expensive, no? Especially going to colleges and universities, no? Dahil hindi kaya ng mga magulang paaralin. Maswerte nga mga Pilipino dahil ang gobyerno nagbibigay ng libreng edukasyon, free college education. Ang ating state colleges and university ay pinatibay at pinalakas, no, sa pamamagitan ng paglaan ng mas mataas, mas marami, mas malaking pondo, no? Okay. Dito, mayamang bansa nga pero ang gobyerno deadma magpagbibigay ng free education sa mga kabataan. So, may mga countries po talaga na napakamahal ng pag-attend ng college, no? So, yung mga madidinig natin sa Amerika, yung mga graduate ng high school, nagtatrabaho na, no? Usually, mga 18 years old yan. So, marami sa kanila, mga emancipated na. Pagkatapos ng high school, mag-aasawa na. Dahil college education, university education is not available for all. Meron po yung mga iba naman, no, na talagang gustong mag-aral ng college, they take on student loans, no, lalo sa Amerika. So naglo-loan sila at napakamahal ng kanilang binabayaran pagkatapos nilang mag-graduate, and it takes them many years, no? May mga anak na sila, may asawa na sila, nagbabayad pa sila ng kanilang student loans. Yan po, no? Karamihan po yan sa mga Amerikano. Pero sa mga Pilipinong mga magulang, no, bihira po yung pinababayaan nila yung mga anak nila na mag-take ng student loans, no? Sa mga Pilipino sa Amerika, talaga ginagapang nila, binibigay nila sa kanilang mga anak yung pang-college, no? Unlike, yung mga counterparts nila, mga Caucasians, mga Americans, no? Ang mga Pilipino talaga pinag-iipunan ang edukasyon ng kanilang mga anak. So, yan. Sa Japan, sabi ni Priscilla Kojima, ay
ganun din, ano? So you see most of them high school graduates working already. Kaya uh, ang ano naman diyan yung kanilang gobyerno, marami namang job opportunities, no? Kahit na high school graduate ka lamang, no? Maraming job opportunities at saka yung mga bata ay trained sa mga vocational and technical skills, no, na magagamit nila sa kanilang pagtatrabaho kahit hindi sila nakagraduate ng college, no? So kahit mababa yung sinasabi nating educational attainment, Japan remains to be a progressive country, a wealthy country because there is employment, no? Mababa yung unemployment rate nila, and also the government gives them a lot of support. Yan. So, yon. Ano pa? Hoy, huwag po kayong tatawag. Hindi po pwede mag-video chat ngayon. Let us see. Ano pa ang ating pag-uusapan? Alright, so let us look at our. Alright, so I read news kanina na nagtatanong ano na daw ba ang nangyari sa NTF-ELCAC, no? So unfortunately, no, may nagkomento na hindi na ganon ka-active ang NTF-ELCAC, no, tungkol sa kanilang mission to campaign against the communist movement in the Philippines. So marami ang nanghihinayang dahil mukhang nahinto, no, ang mga unang initiatives ng NTF-ELCAC. Ayan. So isa yan sa mga something that most people are disappointed with because they expect that the anti-communism campaign that was started during the past dispensation will be continued up to this government. But let's see, no? Hindi pa naman wala pa namang 1 year, no? Wala pang 6 months, wala pang half year itong administrasyon na to. So sabi nga, no, just because you don't see it doesn't mean that it is not happening. Yan. So, tingnan natin. Marami pa namang paraan ng pagsugpo ng komunismo. Nandyan na yung presence, no, ng gobyerno in form of services sa ating mga kababayan na dati ay hindi naaabot ng mga serbisyo, health services, mga incentives, mga tulong sa kanilang mga industriya, no, local industry. So tingnan po natin. Yan. Ano pa ang ating makikita sa dyaryo? Okay. Meron tayong mga promotion, no? So ang si Dr. Eric Tayag ay na-promote bilang undersecretary. So isang magandang balita yan because we know how hardworking Dr. Eric Tayag has been since he started his career in DOH. At well, ayan na naman yung question, sino ba ang magiging bagong DOH secretary? I think that the appointment of a new DOH secretary is much awaited, but at the same time, ang DOH naman ay umaandar, no, like a well-oiled machinery, na kahit wala pang na-appoint na DOH secretary, ang mga serbisyo ay patuloy pa rin. Mga serbisyo ng mga DOH attached government hospitals ay patuloy pa rin na ibibigay sa ating mga kababayan. So hintayin lang po natin. Ano pa ang ating pag-uusapan?
yung ano, yun, no? Isang example ng just because you don't hear it too much doesn't mean that it's not happening. Marami pa rin po na drug interdiction na nangyayari. So yung mga paghuli sa mga drug traffickers ay nangyayari pa rin, no? Katulad nung ilang millions worth of illegal drugs na nahuli kamakailan. So yun po, no? It's still ongoing. It's still ongoing, and the government has not slacked in terms of our fight against illegal drugs. Nandyan pa rin po, no? Hindi nga lang sinasabi araw-araw, hindi na-highlight, at itong mga yung mga sinasabing mga EJKs ay hindi masyadong nababalita, no? Pero the campaign against illegal drugs is ongoing. Hindi po yan nahihinto. Okay, ano pang balita? Oh, siguro no na balitaan nyo yung itong topic na to ay very divisive. This is very divisive. Ang topic tungkol kay dating Bureau of Corrections Director Bantag, no? So napabalita na nadiskubre ang napakalaking hukay sa loob ng compound ng Bilibid prisons. Yan. At sinabi na ang dahilan daw ng pagkakaroon ng malalim na hukay ay gusto niyang gumawa ng pinakamalawak at malalim na swimming pool dito sa Pilipinas, no? So, I think that a lot of people are taking that with not just a grain, but a lot of salt, because what is the purpose of creating a big, an enormous swimming pool inside the Bilibid prisons, no? Who will it serve, and what is it for? So, ayun, no? But I said that this is very divisive because, as we all know, the former Bucor chief Bantag was appointed by President Duterte, no? And as such, no, many have the impression that anyone who was appointed by President Duterte, former President Duterte, have sterling qualities, no, and can do no wrong. And so if they take it as an affront, they are offended if people criticize and say derogatory remarks or comments about the former Bucor chief because he was appointed by former President Duterte. No? They take it that a derogatory remark against the former Bucor chief is a derogatory remark against the president. But we have to keep in mind that no one is perfect, no? And even if the former president appointed him, no, it does not mean that his appointees, not just the Bucor chief, but all of his appointees can do no wrong. So we, in the past, no, we are complaining a lot about the health secretary Duque. We were complaining and saying that demanding his resignation, and yet people do not see this as something that is against the president. So I really wonder why. Well, maybe because people are so protective of the president, the former president. That's why they are really sensitive about
these things. And I said that this is divisive because it, you know, it puts people, no, people who are criticizing the former Bucor chief, they are being pushed to the other side by people who are for him. No, so there are two camps now. People who are for the Bucor, ex-Bucor chief, and the one, the other side, who are supporting the new Bucor chief. No, a lot of things have been said about the new Bureau of Corrections chief, General Katapang. They say that he is yellow, and why was he appointed? And ergo, if the new Bucor chief or any other appointee that is deemed to be yellow, that makes this administration yellow. I think that you have to look at it in a different way. Okay, former President Marcos appointed people to his cabinet even if they are from different parties. No, he appointed people who many consider to be part of the opposition. No, but nevertheless, he considered their capabilities. He considered their skills and talents and brought them into his government. And that's how we should regard appointments that are deemed, appointment of people who are deemed to be from, other political groups. No? So I think that we should consider meritocracy. No, we should consider the merits, the skills, no, of a person, rather than first and foremost, rather than their political affiliation or their family names or the friends who they keep. Yan. There's the social circle that they belong to. First and foremost consideration in appointing people to the government would be what they can contribute to this government, to the success of this government. Yun sana, no? Yun nga, no? Ang battle cry ng administrasyong ito ay unity. And I think, no, as trite as it may seem, in unity there's strength. No, we cannot marginalize people of different political beliefs. No, kung ganyan lang, tayo laging hati-hati. No, at we will not, go very far if we are always fragmented. No, yan ang gusto ng kaaway, fragmented tayo. So, okay. Ano pa? Sabi ni Jennifer Ichikawa, magandang gabi. Sana daw ako naku po, alam ko po ang aking limitasyon. Hindi po ako po pwedeng magtrabaho sa DOH, no? Maneka Herse Tolentino, magandang gabi sa iyo. Okay. Pete Maningat. Sabi ni Pete Maningat, Mr. Bantag keeps incriminating himself. O nga naman, ano? Kasi yung mga pronouncements niya are not so believable. So, there's this incriminatory aspect to it, no? Hindi, no? Sabi ni Jack Jordan, tama po si Bantag po, hanggang dyan si DOJ po, talo-talo po si Bantag po.
dapat si Bantag pa rin dahil pag nakulong si Bantag, danger siya po sa mga walang hiyang mga drug lord po. Katulad, okay, I really don't understand what you're trying to say, but sige, I will try to digest what you're trying to say. But we are almost out of time. It's 2 minutes before 8 o'clock. So today I was out and in the mall, I see people still wearing masks, which is a good thing. It is a choice. No? The people, again, no? It's all about having a choice. Giving the people a choice as to what contraception they want to use and giving people the choice on how to protect themselves. No? So the people were given a choice to wear masks or not. And I see that a lot of them, maybe in the areas of the mall that I went to, I only see 2 people not wearing masks. Okay? But the rest are, so but that's about 99.9% of people wearing masks. They know that masks will still protect them, no? So they are still wearing. But what other thing can protect you? Please have your vaccines. And if you have had your 2 required shots, please go for your booster shots. No? I see that in the malls, Watson's is still giving vaccines, booster vaccines. So kayo naman, lagi naman kayo sa malls eh. So take that as an opportunity to have your vaccines updated. So yun lang po. And again, 39 days before Christmas. So I think that this Christmas is going to be merrier than the previous years because we can go about without much fear, with less fear, but we still have to be very careful. Ayun. So hanggang dito na lamang po at panoorin niyo po ang mga susunod na programa dito, Oras ng Himala at Kakampi, no? At bukas ay Huwebes, nandito po si Professor Van Ibiernas. At sa Friday, sa Biyernes naman ay si Harold Tan ang inyong mapapakinggan. So, hanggang dito na lang and take care everyone. Thank you for listening and watching. Good night! Pugad Vloggers, ang kurap titirisin, salot sa bayan wawalisin, walang sasantuhin, ang saya-saya nakakabaliw, kasama natin ang tropang Pugad Vloggers.